Hello guys, it's me again. Today's video is like quite different from my previous video because it's about me. So let's see how it goes. Finally, inalaw na ako ng doctor na i-remove yung braces kasi parang hindi din ako masyadong comfortable pagkakain. Kasi syempre may something na nakaharap, then lagi ako nagkakasingaw. So sabi ko sa doctor kung pwede tanggalin na since okay na naman yung alignment. So she allowed me and then she gave me the retainer. That time, ang binigay pa niya sa akin yung S6 retainer, like yung plastic na tinatak lang yung sa ngipin mo, then tatanggalin mo lang siya pagkakain kasi napaka-uncomfortable feeling naman na kakain ka na may plastic. But first, just snack, pwede mo naman daw siyang gamitin. But then, hindi ko siya talaga nagamit after kasi hindi ako ganun ka-comfortable. Then, hindi na ako nakabalik sa kanya kasi pumunta na ako dito sa Dubai. Then, little by little, parang na-notice ko, bumabalik siya sa original face, yung ngipin ko, like nagkaka-tilted ulit yung, naging tilted ulit yung ngipin ko dito sa front, then a little bit crowding sa lower naman. So, now, I decided to put it back and take good care of it, use the retainer right after, like, after the treatment, and then pag na-remove na, parang sabihin ko na talaga sa sarili ko na hindi ko tatanggalin yung retainer. Parang my plan is ipapalagay ko na lang yung fixed retainer like in my lingual. So nandoon na siya. Hindi na ganun kahassle. So let's see.
bago sa bibig mo, pero yung sakit, yung parang hinihila yung bibig mo, hindi mo pa siya mararamdaman. Nag-kick in siya yung sakit, like 1 day after, like yung pagkagising ko kinabukasan, like parang binubunot siya isa-isa. Pero tolerable naman yung pain, parang hindi mo lang siya pwede basta-basta lang ihahawakan mo siya, hindi pwede, parang sobra talagang sakit. Tapos naka soft diet lang ako noon, laging may soup, ganyan. So yun lang. Then ang pinalagay ko noon is ceramic braces. So makikita niyo siya, hindi siya ganong halata, hindi, unlike nung metal braces talaga na from apart kita mo talaga na may braces. So yun lang. Tapos the way naman ng pagsasalita, syempre feeling mo yung uncomfortable ka na parang lagi may nakahara dyan sa labi mo, na parang mahirap magsalita. Pero as times goes by naman,